Hello mga guys, ngayong araw tuturuan ko kayo paano mag bypass ng relay ng sa may GPS. Opo, kasi kinatop nila yung sa starter na relay. Ito po ay Nissan Sunny. May GPS po tong sasakyan na to. Ngayon po hindi siya umaandar. Yan. Ayaw siyang mag-crank, no crank. Yan oh. No cranking. Opo, ayaw siyang mag-crank dahil dito mga guys. Ito kinabitan nila ng GPS. Itong kanyang sa may ignition switch. Ngayon yung kanilang relay nagmalfunction mga guys. Yan, ikakat muna natin yan para mapa-start natin yung sasakyan. Kasi yung kanilang relay mga guys sa opisina nila, pina-start na natin ito sa nila, update yung kanyang pero ayaw pa rin mag-start. Yan, tatanggalin natin yung relay. Yan, na kanilang kinabit. Yun. Yan, lagyan natin ng ilaw. Ito yun mga guys, oh. Natanggal na, maluwag. Oh. Kaya ayaw mag-start yung ating sasakyan. Ngayon, tatanggalin natin siya. Kasi yung pinang-fix nila hindi maganda. Ito yung ordinaryong relay mga guys na mabibili sa labas. Yan oh. Yan. Ordinary lang siya, kinabit nila. Kailangan natin yan tanggalin muna. Opo, tanggalin ko muna mga guys. Yan, ito yun mga guys. Ito yung relay na sa may GPS nya. Yan. Tapos itong mga wirings nila mga guys, oh yan oh. Yung galing sa may starter, pinutol nila mga guys. Ito yun. Ito yung wire na papuntang starter. Pinutol nila. Tapos ang connection Mapi. Yan nga. Ay dahil nga dito sa wiring nila oh, tignan mo oh. I-jumper mo nga yan. Dalawa na naman under yan eh. Kaya nga, i-jumper nga natin para Ano yan? Ay, ang relay na yan sira? Hindi. Hindi Okay. nakakonect? Okay naman tong relay nila. Ang problema, itong yung, di ba may yan, trigger na positive negative, hindi siya kasi yung system nila. Okay na nga eh. Inopen na niya nga eh. Inopen na nga. Na ulit sa akin eh. Sige, start natin ulit. Tinan mo sa sugar bus. Yan, ito. I-rekta natin dito. Bukas na natin i-diagnose yan. Sige. Yan, i-rekta muna natin dito mga guys para ma-start natin. Dahil sabi ng ating supervisor, yan. Yun, i-start natin. Yan, mandar na siya mga guys. Kasi ito yung yung starter na wire nya. Sa starter na wire. Yan. Ngayon, pinutol nila yan mga guys. Yan oh. Yan, dati yan, magkadugtong yan. Ito, tsaka ito. Magkadugtong yan na ganyan. Yung original na niya. Ngayon, kinabitan nila ng GPS yan. Ngayon, pagka yung system nila
Pag kasi ninakaw yung sasakyan, hindi nila to mapa-start mga guys. Basta kung may kumuha na ibang tao, i-off lang nila yung sa sa system nila, hindi na nila to mapapa-start mga guys. Opo, ngayon na nagluluko yung kanilang system sa GPS. Ngayon, kaya nirekta lang muna natin. Opo. Para mapa-start yung sasakyan. Yan mga guys. Ito po ang sira nito, kaya ayaw mag-crank. Opo. Sa may relay. Wala namang problema sa kanyang immobilizer. Opo. Wala namang ilaw tsaka kaya walang problema. Dito siya nagkaloko sa kinabit nilang GPS. Opo mga guys. Yan. Thank you sa panonood. Yun, pagka gusto nyong i-bypass lang yung kanilang ginawa, ito dito. Balatan nyo lang ng konti yan. Tapos pagdikitin niyang dalawang wire na yan mga guys. Saka nyo i-start na. Kasi na yan yung original niya mga guys. Opo. Maraming salamat po.